Excited na raw na makapagpasaya ng mga tao sa darating na December 16 ang rotor maker ng Barangay San Juan na isa sa participating barangay para sa Ligligang Parol o Giant Lantern Festival 2021. Hindi nga kumpletong Paskong Kapampangan kung wala ang festival na ito. At para ito'y maging posible, mahalaga ang team na bumubuo sa mga higanteng parol. At ang nakatutuwa, maging mga kabataan aktibo upang panatilihing buhay ang tradisyon kung saan nakilala ang siyudad San Fernando sa buong mundo. Isa na riyan ang rotor maker ng Barangay San Juan na si John Luigi Flores, na 19 na taong gulang lamang. Nabibilang si John Luigi sa pamilya Flores na kilala sa syudad sa paggawa ng mga higanteng parol. Kwento niya, 10 taong gulang pa lamang pinapanood at nagpapaturo na siya sa kanyang mga tito at pinsan na eksperto sa paggawa ng giant lantern. Hindi raw madali ang proseso at lahat inaral niya. Literal na mahirap pero dahil sa kagustuhang matuto, siya na ngayon ang rotor maker ng kanilang parol. Sa una po, ginawa ko, naglilinis po muna po ako ng mga parol, nagkakabit po ng plexi, nagpuputol po ng mga cable. Yung po mga simpleng trabaho ng paggawa ng parol. Hanggang tumatanda po ako, tinuturuan po ako ng step by step, yung pahirap po ng pahirap. Hanggang ngayon, yung pag-electrical na po ng parol, pagguhit po ng sa rotor po. Gumugugol na mahigit 2 buwan bago mabuo ang parol mula sa disenyo, pagpintura ng bumbilya, paglalatag ng mga kable ng kuryente at marami pang iba. Pero ang pinakakomplikado, ang paggawa ng rotor. Ito ang malaking bilog na nakikitang nakasakay sa mga malalaking truck. Dito nakakonekta ang mga kuryente at iniikot upang mapasayaw at mapailaw ang higanteng parol. Kwento ni Flores, 2 taon daw niya itong inaral. Sa katunayan, ang pagdisenyo ng rotor na rin daw ang kanyang ginawang libangan. Dahil nga po hindi naman po basta-bastang by number din po siya. Kasi pag-aaralan nyo po talaga kung ano yung number ng mga sa parol po. Yung role po ng rotor maker, kung ano po yung napapanood nyo sa TV, yung kung ano pong pag-iba-ibang kulay ng lantern po, yung ibang laro-laro niya po, kami po yung gumagawa doon. Kami po yung nagkakabit ng mga play po sa rotor po. Kailangan lang po ng sanayan sa paggawa ng parol. Abala na raw ang team ni Flores sa pagbuo ng kanilang higanteng parol. Mas pinaganda rin daw nila ito ngayong taon. Parehong paghahanda rin ang kanilang ibinubuhos kahit exhibition lang at hindi kompetisyon ng GLF 2021. Hindi po namin iniba kung paano po yung paghahanda namin sa mismong laban, yung competition po, kahit exhibition lang po, ganun pa rin po yung paghahanda namin. Para pag mismong ligligan po, makita po ng mga tao na masaya po sila kasi ngayon pong panahon na yun, may pinagdadaanan po tayong pandemya para makabawas po sa kanila yung lungkot na pagdadaanan po natin ngayon para makapagpasaya po sa kanila. Nasungkit ng Barangay San Juan ang favorite lantern itong nakaraang taon. Bukod sa Barangay San Juan, kasali din sa Ligligang Parol ngayong taon ang Barangay Santo Niño, San Nicolas, Santa Lucia, Bulaon, Telabastagan at Barangay Kalulot. Sa December 16 ng Virtual GLF 2021 na mapapanood ng live sa CLTV ng alas 5 ng hapon. Jennifer Salenga, CLTV News.